Good morning sa mga viewers natin ngayon. At ngayon ay Wednesday, ayan. So kakalis lang ng amo kong babae tsaka yung alaga ko. Siya yung naghatid sa alaga ko. So kanina gusto ng alaga ko. Ako talaga yung maghatid sa kanya. Ayaw niya dun sa nanay niya kanina. Kasi alam niyo naman ang mga bata kapag once na na-attach na sa'yo. Kasi this kahapon nagtrabaho kasi yung amo ko sa office niya. So ngayong araw na to, bali 2 days na nagtrabaho pumunta sa office yung amo kong babae. Kaya 2 days na kami lang dalawa magkasama ng alaga ko. Kapag ganyan kasi yung nangyari. Kapag ganyan na dire-diretso na wala yung nanay niya, hindi na siya pabebe, hindi na siya iyakin. So parang independent na siya. Kaya kanina, kaya ngayong umaga, hindi na siya yung tawag ng mami, ganyan. Ako ang nag-asikaso sa kanya, nagpakain, nag-ayos sa kanya bago siya pumasok sa school. Basta ako lahat nag-asikaso sa kanya. Na kaya napakaganda talaga kapag hindi lagi nandito yung nanay niya. Kasi pag lagi nandito yung nanay niya, parang laging nakadepende sa nanay niya kung ano yung mga gagawin niya. Yan yung gusto ko kapag pag wala yung nanay, kasi nagiging independent talaga yung alaga ko. Tapos kanina nga, bago pumasok ng school, tinanong siya ng nanay niya kung sino maghatid sa kanya. Pinili niya ako. Sabi ng nanay, ako na lang magkatid sa'yo kasi wala na akong gagawin. Sabi ganun sa kanyang anak niya. Ayaw ng anak niya. So ang ginawa niya, gumawa siya ng paraan. Parang nilalaro-laro niya yung anak niya, ganyan-ganyan. So ako naman, pumunta na ako doon sa kusina. So yung nanay, nilalaro-laro niya yung anak niya. Tapos yun, yung nakailang minuto yung nakalipas, tinanong niya yung anak niya kung sino yung maghatid sa kanya. Ang sabi ng anak niya, siya daw, yung nanay niya na daw yung maghatid. Huwag na daw ako. Kaya yun, tuwang-tuwa naman yung nanay kayo, nagpalit agad ng damit. And then yun, siya yung maghatid doon sa alaga ko. So ayan yung nangyari kanina bago sila lumabas. At kaya ngayon, ako na naman yung naiwan dito sa bahay. Kaya syempre, bago ako mamaya, kasi mamaya magtatrabaho yung amo kong babae, para hindi siya maistorbo sa ingay. Ngayong hindi pa siya natating, ay mag-aasikaso na ako dito sa loob ng bahay. Lipit-lipit ng mga higa nila. Ayan, ang kapal ng ginagamit ng kumot kasi nga malamig na dito sa loob ko. Namatay yung ilaw. Tapos dun sa labas, papakita ko sa inyo kung yung lilipitin ko sa labas. Okay, tapos dito sa labas, ayan, ganito yung itsura. Titignan ko yung mga sampay ko kahapon kung tuyo na, ayan, tutupihin ko ngayon. Tapos, yung sofa namin, flex ko pala yung bago naming sofa, ayan. Kulay brown yung binili ng amo ko, sabi ko nga, hindi siya match dito sa bahay. Iwan kung bakit brown yung pinili nila. So, ayan, so makita nyo, may mga bedsheet doon. Kasi nga, yung amo kong lalaki dyan natutulog sa sala. Kasi kung dito siya sa bed nila, ay, hindi sila magkasyang tatlo. Malaki na kasi yung alaga ko, kaya yun. So yung amo kong babae, yung lalaki ay doon sa sala natutulog. At makita nyo to, kanon nilalagayan nila ng damit, ayan, punong-puno kasi ang liit lang ng lagayan ng damit nila actually. Kaya lahat araw-araw kong inaayos yan. Ayan o, hindi na masara. Kasi yung amo kong babae, ang dami niya, yung mga pantalon ba? Pantalon din na maisara. Buti pa yung amo kong lalaki, kunti lang yung gamit niya. Kunti lang yung gamit niya. Yung amo kong babae, madami. Thank you.